Salamat kay Kabisdak, may mga friends na kami dito. Nakakatuwa kasi meron tayong bagong kaibigan. Baka meron ka gusto i-shoutout. Shoutout sa misis ko, kay Jackie. Dito tayo sa basketball court ngayon, no? Lalaro kami ng basketball. At kasama ko pala ngayon mga Kabisdak yung bagong kaibigan natin, si Lester. So si Lester pala, dati kong viewer or subscriber. Tapos kakarating lang nila dito sa Australia, kaya sabi niya nag-message siya sa akin at yun, in-invite ko siya maglaro ng basketball dito sa Auburn. Kaya yun, first time namin mag-meet at sobrang happy ko na mayroon ulit tayong bagong kaibigan, no? Shout out pala sa wife ni Lester. At yun, kasama kami ni Lester ngayon laro ng basketball. Ito siya sa likod ko. Alright mga Kabisdak, tapos na kami maglaro ng basketball ni Lester. Hello mga Kabisdak, magandang umaga. Ito pala si Lester mga Kabisdak, bagong dating sila dito sa Australia. Tapos yun, in-invite ko siya mag-basketball, no? Salamat kay Kabisdak, may mga friends na kami dito. Nakakatuwa kasi meron tayong bagong kaibigan. Baka meron ka gusto i-shoutout. Shoutout sa misis ko, kay Jackie. Shoutout kay Jackie. Nakita na kami ni Lester, ba tawag ka? Lester ko yan. Sa trabaho, Jones. Puting-puti. Jones. Lester Jones. Oy, JD. Si JD. Kasi mga Kabisdak, meron ako naging kaibigan na vlogger din dito sa Australia, no? Si Team Tanungan, JD Tanungan. Tapos very short world kasi kaibigan pala nila. Kaya JD, sama ka sa amin sa susunod. Tapos nauna pa kami mag-meet ni Lester, hindi pa tayo nag-meet. Next time. Mga mechanical engineer sila dito mga Kabisdak, kaya ang gagaling. Mga skilled worker, ang gagaling. Mga magagaling na engineer sa atin, andito na sa Australia. Kaya sa mga engineer dyan sa Pinas, punta kayo dito. Maraming super in demand yung kasi daw dito sa Australia, yung sabi nila nung nag-aaral si Mrs., yung isa sabi sa professor na kung gusto mo daw na sigurado na course dito sa Australia na after 20 years dapat daw yung STEM, Science and Technology, Engineering, Science, Technology, Engineering, tsaka Math. Yan daw yung mga industry na kahit ilang thousand years pa hindi isa sa mga curriculum ng senior high school, yung STEM. Yun na yun bago? After pag nag-STEM ka, diba, pagka-graduate ng senior high school, punta mo sa mga engineering courses, science courses. Pero hindi na natin naabutan yun, no? Hindi na. Hanggang high school lang din ako eh. 4th year high school, tas college. Isa yan sa Keto 12 na bagong program. Bago yun. Hindi na rin namin niabot. STEM. Nung nakaraan lang yun. Pero good thing na rin talaga sa mga K-12 kasi alam nila yung pathway nila agad. Kumusta yung yung naka-tatlong game to? Apat? Oo, apat. Isa lang yung panalo. Apat na 15 minutes ba? 10 minutes lang yun. Ano yan? Beer. Ang aga. Ang palas yan. Ano pa kasi ito mga Kabisdak? Siguro mga alas 9 pa ngayon. Umaga. So marami pa tayong magagawa mamaya. Grocery. Si Lester mga Kabisdak, in-invite ko na mag-vlog na rin kasi very inspiring yung yung kwento nila mag-asawa. Galing Singapore, tapos yun din, malaking opportunity yung dumating kasi yung mga engineers. So pag may mag-vlog na to sa mga engineers diyan sa atin. Yes. Pati yung maganda yung mga content ni JD ba? No? Yun. Subscribe din kayo doon kasi yung content niya, yung mga engineers kung paano makapunta rito sa Australia. Yan. Pero si JD, PR yung entry nila dito? PR sila.
Pero malapit na din sila mga bisdak kasi ano, engineer. Naka-lodge na. Naka-lodge. Sana. Next time doon na tayo sa ano, sa Person. Ganda pala sa sasakyan ni Kuya Jerry. Dito pala yung mga ibang Pinoy mga bisdak na nakalaro namin. Yun. Kanya-kanyang mga sasakyan. Ang gaganda ng mga sasakyan naman kasi mga ano na to sila dito, mga citizen na. Sundin si Kuya Bisdak. So andito na ako sa bahay mga bisdak. Yun nga ano, naglaro tayo ng basketball kasama si Lester. Hopefully ma-meet ko yung wife ni Lester din next time. At kasama si Ami, si Gian at banding-banding tayo. Tapos next week in-invite ko si Lester na dun kami maglaro naman sa kabilang court. Fairfield, kasi ano din yun, mga Pinoy na basketball league, basketball group din yun. Tapos meron kasi liga next time, so sumali ako doon. Sa April naman yung game ng liga, tapos isasali ko si Lester. Kaya yun, medyo bad trip lang mga bisa kasi nung naglaro kami, nasiko yung tiyan ko. Kaya sumakit siya nung nandun pa kami, nung nag-uusap kami ni Lester. Kaya nagmamadali na ako umuwi kasi ang sakit talaga para yung nung nasiko siya nung actual game, hindi ko pa naramdaman yung sakit kasi ano, adrenaline sa katawan andun pa. Nung nag-subside na, nung nakapaghinga kaya naramdaman ko na yung sakit, tapos yung dyan ko biglang nag-bloat. Kaya nagmamadali ako mauwi. Sayang hindi na kami nakapagkwentuhan masyado ni Lester kasi i-invite ko sana siya na mag-breakfast. Sobrang sakit talaga. Ngayon nag-improve na naman siya ngayon, pero medyo bloated pa rin yung tiyan ko, kaya ipahinga ko na lang muna to. So next time ko na lang invite si Lester ng breakfast mga kabisdak. Good morning. So ano ngayon, 6:30 ng umaga and sobrang inaantok pa mga kabisdak. Ngayon na-prepare lang kami ng baon para kay Gian. Ito si Ami, na-prepare siya ng baon para sa lunch. So ito yung mga sandwiches niya, hindi pa tapos. Yung vegetables, tapos ito breakfast ni Gian, ano yan, cornflakes, tapos meron kaming nilagay sa oven yung mga frozen foods. During lunchtime you need to eat a lot, okay? Are you eating with Taylan, together with Taylan? Thank you so much for watching our video. Hope you enjoyed it. Mine got 2 points out of 3. Good job. How about Sandre? Where do you eat? Do you eat inside the classroom? That feels good. Now we're going to enjoy the pool. Thank you so much. Huh? I love to eat outside. Ah, you eat outside? There's a table outside? No. How? On the ground? Yeah. Ah, really? That's good. That's nice. It's like you're doing camping. I thought you're eating inside the classroom on your table. We got a pool. So hinahatid na namin si Gian sa school niya ngayon mga bisda. Guys, I throw a crackers and I jump over. And I throw another crackers and I jump over. Marami daw siyang cockroach na nakita habang naglalakad kami. So maganda din tong ano mga bisdak, no? Every morning na hinahatid din si Gian kasi exercise na rin para sa amin yung walking. Ano kasi ito mga 10 to 15 minutes na walk tapos balikan. So mga 30 minutes na exercise din para sa amin. Dito pa rin yung bed mga bisdak. Wala pang kumuha. Alright mga bisdak, so magtapon muna tayo ng basura before tayo mag-start ng work para siguradong walang amoy sa bahay. So ito yung basura area namin mga kabisdak, no? Merong nagmi-maintain nito mga kabisdak, naglilinis tapos naglalagay sa kalsada para itapon. Then i-check natin yung ano mga bisdak. Nag-iingay naman yung matanda kasi yung kapitbahay namin mga bisdak, yan, matanda yan dyan, mga nasa 65 ganun. Tapos parang demented na ba? Minsan nagsumisigaw yung mga ganun. So check natin yung mailbox mga kabisda kasi hinihintay ko yung ano, yung bill. Kasi di ba na-admit ako sa hospital. Ano yun, bill, ipapadala na lang nila yung invoice. Pati yung sa check-up ko, yung mga ultrasound.
Pero ano yun mga bisdak ha, yung insurance ko yung magbabayad dun. So wala akong babayaran kahit ano dun piso. So 100% coverage yun ng health insurance dito. So buksan natin yung box kung meron ba. Walang laman mga kabisdak. Alright, let's go. So balik na tayo sa bahay mga kabisdak para magtrabaho. 3 days later. Good morning, good morning. So ngayon is Sabado, kaya happy weekend sa lahat. So papakita ko lang sa labas mga kabisdak. Umuulan ngayon. Ang sarap ng panahon, malamig. Oh. So ngayon mga bisdak, maglilinis lang kami ni Gia ng bahay. So magva-vacuum muna. Huwag mo sanang iisipin na papagod na ako. Di ako apurado pero sa'yo ano ba ako? Gusto ko lang kasi makasigurado. Matagal na panahon na kitang balak tanungin. May pag-asa ba ko, bakit di pa sagutin? Sabihin mo ano pa ba ang dapat kong gawin? Bukod sa araw-araw kitang dapat mahalin. Pero huwag mag-alala kasi hindi ako titigil. Kung di ka ba handa din naman ako mainipin. Di pa kita pipilitin, tuloy-tuloy ko lang tong gagawin. Na araw-araw kitang dapat mahalin. Araw-araw kita love. Dati ayaw kong gawin lahat, pero ngayon dahil sa'yo hindi na ako tamad. Kahit na anong iutos mo tinutupad. Sunod agad kasi yung kapalit, kikis mo sabay hug. Ang kulit-kulit ko pero